Samantala sa ibang balita, nasagip naman po ng mga otoridad ang nasa 38 na biktima ng human trafficking sa isinagawang joint anti-human trafficking operation sa Taha Wharf, Baliwasan, Zamboanga City. Ayon po sa Department of Migrant Workers or DMW, sakay ng cargo vessel ML Sayang ang mga biktima nang ma-rescue sila. Nakasaad po sa investigasyon po na nakatakda sana po silang dalhin sa Taganak Island bago tumuloy sa bansang kanilang destinasyon. Nabatid na 8 sa mga biktima ay mga babae na may Philippine passports at tourist visa patungong China. 4 sa kanila ay una nang na-offload ng Bureau of Immigration dahil sa kaduda-dudang biyaheng patungong China. Pinangakuan umano ang mga biktima ng soldong 70,000 kada buwan bilang domestic helper sa China. Samantala, ilan din sa mga nasagip ay nakatakdang sanang dalhin sa bansang Malaysia. 3 facilitators ng illegal recruitment ang naaresto ng mga otoridad sa naturang operasyon. IFM News. IFM News. IFM News.